Hello guys, magandang araw sa inyong lahat dyan kung saang lupalop man kayo ng mundo nandoon. Magandang araw sa inyong lahat. Ayan ha, keep safe everyone. Ngayon guys, ipaprank naman namin ulit si nanay. Tama ba yung Tagalog? Basta kayo na mag-adjust dyan. Ayan, basta ipaprank namin ulit si nanay. Na kukunin namin yung kaldero, yung kalha, ano bang Tagalog ng kalha, tsaka yung isda. And of course, papatayin din namin yung apoy, yung basta sa Tagalog ana kanang gihaling ba sa abuhan ana. Tapos guys basta man nang may tabo karon yan ang mangyayari ngayon. At saka guys, pinapaalala pala namin na ang papaprank ay di po para sa lahat. Ayan, dapat tinitingnan din natin kung pwede ba yung tao na pinaprank natin. Baka kasi meron siyang sakit o ano. Basta sa amin si nanay safe yan. Ayan na, walang problema dito. Ayan, tingnan nyo na lang kung anong mangyari. Enjoy! Uy! Isa naman sila! Uy! Kaulit ko ng sana! Ang sanay na! Hello, Maing Muntag. And of course, kung mata, kanang hubang po mata. Among iprank si nanay nga nawala ang iyang giluto sa abuhan. Ayaw, tama. Tistigan na mo kung siyang reaction mawala yung kalha. Yung kung siyang mga yung nasa abuhan. Nag-aras-arin si nanay sa bulak sa gawas. Atong pangwaon ang iyang giluto. Atong pangwaon na. Kuha na to ang isda. Para inyong pasanginlan ang among iring. Walang isda, oy. Ang kalha, ano pwede niya malutuan na walang isda din pa. Sinsarip di. Apil ang isda amang guwaon kay sinsarip. Tama, kuha pa ni kuha. Tapos among buong kagod yan kalayo panahon to. Buhato. Ay, masaba diha. Ay, nabong kali ani o, kaya siya diha. Bahan ko mo ng isda. Gibongkag daw iyang kalayo, sumbaan siyang isda. Ang iyang isda nawala. Kaya pa na mag-tubig. Ako na yung kalayo, gipatay man lagi ni. Sabi makabino ang ay! Anong nabungkag ba ni? Basit ko sa iring ay. Gibiyaan mo. Ay, imposible ba sa dani nga nung namatay man ni? Ang Ayaw daw. Gitapo ko man ng kuwan. Ay, gibutangan ng kuwan ni ba? Gibuto! Oh, anak yun, mabuto gina, kay tubig ba? Yay! Yan. Natingala ka na ko maging imalaan niya kung kalayo. Gibungkag na bansak. Kamu ba? Ibigan na, nabuto gina, na tubig. Nandu. Basta tayo. Buto na di ba? Oh. Pailalo mo mo tayo. Ay, ka. Huwag ko nagiging na paano ka nagsaling kalayo. Hindi naman yun kay sa tao. Buto gina yun. Nabali. niya. Kaya lang, ibuta ka man ako pailalo mo. Buto na yun, hindi ay. Kagot ang mineral. Yabuhan naman dito tubig. Ito nga ako kalayo. Kasi nang plastic na ano. Ibigan na tubig. Buto Ano yun. ito? Buto na yun siya ba? Oh. Tingala kong nahawad man. Silaw ba kanina? Ay, Kaya yung sinre.
Sabi ko siya na sa nagluwang. Malpitan. Ano, manjol, ano? Napalong din, nagitubig ko din mineral. Ay, di ka tapos. Singgot daw kayo, bay. Sugay, punta. Singgot daw kayo, tapos ang sudan bulad ra. Ay ko pagkaulawin niya Indria. Ay na-straight ra bagay ka Oscar ni. Lumungan ni baboy ni manok na sir. Magpakandoy ka pa. Iyak ka. Ang nitsang manok ba sa sindro. Gapon karne at sa daw karne o. Nya. Baboy man dole man manok na. Manok magkapaka pa. Nagyaw-yaw si nanay pero wala siya kabalo. Nga siya among gitrang kana iyang kalayo karon mawala na pud na. Huh? Pilingin mo. Pinising pa ano? Oh. Nawala na pud si nanay. Ikatalo na mga gibatay ang iyang kalayo. Alang ano ka yun? Gipisikan man niya akong tubig, akong kalayas tubig, sabay ka binuang ani. Okay, ko pag namasa ko dire, ay binuang niya. Tubig yung gibutan, di lagi kumutuan niya gibuto pa. Di lagi ko nani na, di lagi ko ani mo tuo nga kalayo lagi na gibutang. May nabato na. Sige, layo lang gibutan, pero Ang napalo. tubig lagi gibutang, namatay akong kalayo. May nabato. Ah, dili na ko ani binuang man nga pagkahaling ah. Sige sabay gani din eh. Ika mo gamasa ko dire. Yawa bagi kay ani. Ah, basta hindi ba gamasa ko dire. Sige sige ni gipalungon akong kalayo. Ano? Akabuisi bagi kay ani nga doon naman. Unsa ba na cellphone to si Babaw? Aman. Na may cellphone na si Babaw gitlot to ko. Maglag. Wa mo cellphone. Siguro. Wala. Ako ba dito na? Yawa ka doon, magiging palungi akong kalayo. Uy, gituyo, manggilo, di naman gikumutuan, di dagang kalayo, gimutang mo. Kung saan mo magkatay ka sa tamban, ani nga, sige, mapalungan akong kalayo. Uto na kayo lagi. Aga, binuangan tani, uy. Wa. Bas, ano pa. Sabay ka binuan niya, away nga. Yawa ka! Ikaw man yan. Kadoan na gipalik. Nakon lagi himala ni iba. Nakon lagi tao. Nakon ginadlok na kay kon. Naman ginabino. Ano na may cellphone? Kadoan na yun nakon kadoan na yun. Unsa ako man kong isda babaw na gid ni. Kana sa nay oh, sa nag Dili. Ay balon. Ay balon kag apil ya ate. dahil sa hindi tigbutang tubig nay. Ay Kitsa ning tubig. ano ka man. Kana siya nay. Trabaho niyo. Kana siya butang tubig nay. Palugin ka layo. Pipisigan na kung anong man eh. Natulo namang yun eh. Meron pang tagay yung to. Ito man gamba. Oh, nagaling na po si nanay sa iyang kalayo nga gilab ani Himre. Gara-gara mangilising ko yung Okay, ikaw ba nagpalong ka eh? Kuya. Katulo lang yun. Kuya. Yeah. Yeah! Wala, di lang mahaling. Mahaw. Nabasa na gikain sigangan. Gobot kay ang kusina kay giayo aning damulag. Katulo na ko naghaling. Uy, namatay na gita kong sugban. Katulo na git palungin ha. Di ka matinang. So nagaling na po si nanay. Iati na ni mo. Paig na niya nga kung kalayo. Wala isda. Ay!
Abi na kita kay suban na. Ito daw? Saan? Sa ligod din eh. Hindi ko magutog ibutang o. Saan isda? Tutamban ba? Si Henry ato. Nagdumot mo yun si Tamban. Hindi mo gina ko ibutang ko. Imposible yun. Hindi na ako ibutang ko ikaw ng isla. Karoon ka rin. Yan, mo tayo Pagkaroon dyan nga, hindi nagkita pamawa ni Atis. Ito rin ikaw. Ano? Ano ang kutabang? Apa dyan? Apa, bakit nakapamawa ni? Garang-garang naman noon. Agoy, ikaw, daghan yung kayo sa larin. Batong ba ito sa sunod ko? Ang isa ka ng tago. Sabi ko yung silhig. Agoy, no, kay balo din sila ko asa mag-isdagdaan niya. Ano na, ano na. Ang kalayo na paig na lang. Ayaw na ni pagpalong ang kalayo doon. Ganito na ka pa mahaw. Wala na ba? Kung tatay oras na. Visit ka pa taon. Wala alam ko lang pala na napila. Kalayo na natin. Tubig-tubig malaki na. Yatin nga ba na? Uy, buwin. Lagi ako yan. Ako kayo na siya. May matahanan ni. Uy, Isa naman sila. Dan na ako baon. Uy, sakit. Kaulit ko lang dan na. Ang sanay na. Di pa naman nang ipa na kalayo na yan. Bisbag-baga na na. Kaya mo matangga-garas niya ko. Wala na lagi ko na. Nangapira ko nila. Katulong ka pila pa nung ikalas utso na lang. Bullshit. Ang mga isda lagi pataguan na ng sound ko manani. Nagpalong ba rin? Nakapos lang. Ano man ako? Kapag ka bata nga. Inabot yung bata ko eh. Alas utso na ba yan? Wala na lagi ko na ng tubig lang yan sa mga tubig. Ano man ako na paano man nagkalit. Basic na bata mo. Kaya na naman minahuman ng prank god. Tawag yung Frankie buang ako. Wala mo ko cellphone dala dire. Ano ko cellphone butang dire. Hindi siya. Ang apak ko. Saan lang mami? Yung sa likod. Kaya mo butang ding. Mga buwang mo, mga Wala ang prank. Bantog na sige sila pangatawa. Wala di ko kabalong. Nung nawala sa isang sakit. Nahurot naman na. Oh, ya! Sige. Sino? Ikaw na po natin. Ayan guys, yun ang nangyari. Anyway, thank you so much sa panonood niyo dyan. And of course, thank you sa lahat ng supporters at sa lahat ng bagong membro ng ating Boy Pulkit Fanatics Club. Thank you so much, Hong Kong Mommies. And of course, shout out ako sa mga nanonood sa atin sa iba't ibang bansa. Kina Ma'am Royce, kina Ate Veron dyan sa Germany. And of course, sa mga, sino pa ba? Di ko na mabati lahat. Yung mga basta sa inyong lahat dyan, nanonood ngayon, thank you so much. And please, don't forget to subscribe sa YouTube channel natin na Daddy Chumi Comedy. At pagpasensya na po dahil medyo napagtagalog talaga kami dahil, yun nga, kailangan din nating mamonetize at di na po na mamonetize pag Bisaya sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-unawa. Hanggang sa muli. Thank you so much.